Yun. So ayun guys, ito na naman ang panibagong vlog natin. Shout out po sa ating lahat. Ito na ang ating panibagong vlog. Salamat sa ating lahat. Umabot pa tayo sa 2023. Ito, may mga kasama tayong riders. May dalawa tayong motor na riders dito sa Pangasinan, sa Obistonto. Ito mga kasama to sa mga may grupo sila na motorcycle dito sa Pangasinan. So nasama sa ating pag-vlog. Welcome sa ating panibagong vlog, Joseph Velasquez Vlog. Shout out po sa ating mga subscribers at ating mga followers sa Facebook page. Salamat po sa ating lahat. Tapos ito kasama natin, ito Sniper saka Neo. Pupunta tayo ngayon. Alam nyo kung saan na tayo pupunta? Sa Daang Kalikasan. Ito sa mga sikat na tourist spot dito sa Pangasinan, sa mga tarik. A few inches later. Ayun, so ayun guys, sana pala rin tayo makapasok sa Daang Kalikasan. Balita ko ay sa ating mga kasama, dahil hindi natin alam kung anong sitwasyon ang kanilang kalagayan sa Daang Kalikasan. Parang hindi yata pinapatuloy na muna yung mga riders na sa Daang Kalikasan, temporary, dahil nga sa siguro maraming na-absente o hindi natin malamang dahilan. Kaya tatry po muna natin, malay po natin mapayagan po tayo sa pagpasok sa Daang Kalikasan. Isa sa mga pangarap kong puntahan dito sa North. Actually guys, taga rito rin ako. Ito yung hometown ko, Obistonto, Pangasinan. Joseph Velasquez Vlog. Laking probinsya. Ayan. So ayun guys, dahil alam naman natin na mahilig tayo sa mga pasyalan kagaya nito, mga tourist spot. Siguro isa to sa mga part na gusto ko introduce dito sa bayan ng Pangasinan sa North. Marami po pwedeng puntahan dito. Sa Andred Island sana punta kami, kaya lang dito muna, medyo malapit po sa atin to. Katabing bayan lang ng Obistonto tong mga tarim. Wala, may mas maganda rin na pasyalan, mapita na pasyalan. Maganda rin daw dito. Good. Ako nga gusto magpunta dito sa Daang Kalikasan. Alamin natin kung ano ang mga pwede nilang payagan, ano yung mga basic na tanong dito. Pero sigurado ako di tayo papayagan dahil alanganing oras na. Time check natin mag alas 5 na. Sabi ng mga kasama natin, mga more or less 1 hours lang daw biyahe mula dun sa pinanggalingan namin, pinag-startan namin. Alas 1 oras lang daw siguro, depende sa tatakbuhin. Kung manggagaling ka ng ibang lugar, siguro mas malapit. Maganda naman ang stable ng kalsada. So ayun, let's go. Ingatan po tayo sa ating pagmamaneho, pag-ride ito. Ang taon na pinagbigay sa atin ng pagkakataon ng Diyos, diba? Ika nga, diba? Habang may pagkakataon ka, may time tayong gumala naman tayo. Enjoy natin ang ating panibagong taon sa ating buhay. Dalas naman to na kadalasan transportation itong motor. Sukin na naman natin ang 2023. Ang unang motovlog 2023 motovlog edition. Woo! Yes guys, natupad na rin yung pangarap natin na makapunta sa Daang Kalikasan. At ito may kasama tayo, mga batikang mga riders
dito sa North. Sa mga riders na mga taga North, shoutout po sa inyo. Lahat ng grupong North. Pati na rin po yung mga pa-North. Mga members na mga riders dito sa Augustondo North. At sa iba-ibang bayan. Ayan, dito na tayo. Malapit na tayo sa bayan ng Augustondo. Yun, ayun mga guys. Ito, kung makikita natin sa video, doon daw tayo mapupunta sa mga bundok na yun, bundukin. Yan yung destination ng ating pagbablog sa kalikasan, Motovlog 2023. Ayun, doon daw tayo pupunta. Tabi na lang tayo guys sa magiging sinabi mamaya. Balik na lang tayo. Balik na lang tayo. Balik na lang tayo. Ay, so ayun guys, na accident po sila. So yung mga sinari nang dito. Tara, baba ko muna. Baba ko muna nih. Ito na nga ba sinasabi ko? Ito na yung mga... Baba ko muna, baba ko muna. Sunod ng sunod eh. Ayan guys, sakto yung pagpakuha natin ng video kanina. Tawa na tawa yung isang kasama namin. Pulo ko yun. Tinatawanan mo yun. Oh no. Ay no. Ay mga nangyari. Pag nagra-ride po tayo, kailangan po may distansya. Kung makikita natin kanina, napakalapit ng distansya nila. Pagka nagkaroon ng reno o may biglang tumawid, ano man nangyari sa harapan, talagang sasalpok ka talaga, kaya kailangan may distansya. Ayun, tumuloy pa rin kami kahit may mga ganong senaryo. Kanina walang helmet, ngayon may higit na sila. Tayo nih. Dahil hindi ko matiis ang view, ayun, magpipicture muna tayo. Picture mo. A few inches later. Tuturo pa yung siga. Entrance may entrance doon. Merong checkpoint. So ayun,
ka muna. Baba. Sana pala rin. Yun. Oh sir, magandang hapon po. Magtatanong po sana ako kung pinapayagan po ba pumasok po dyan? Wala, sarado. Negative pa po sir? Oo, negative pa kasi ito ba nung order na sarado mo na yung pressure ng LGU. Sarado muna. Temporary close lang muna, no? Oo. So Kasi anong naging cause pala, naging temporary close? Against po ba sa mga aksidente or something na Madami rin. Kasi naging prone na rin ng aksidente po, no? aksidente, oo. Kaya hindi rin natin maiwasan ipasara muna na temporary close kasi maraming Matagal na yan na pinasara nung Ay kailan pa po nag-start po pala temporary close? since pandemic pa. Since pandemic pa. Bago mag-pandemic. Okay. Kasi nalaman na madami na aksidente. Oo nga po eh. Nagpapa sila ng order na temporary close. Oo, yun guys. Kung Under construction ang nakalagay dyan. yun ang naging notion, kaya pala sila nagbaba sila ng I-open na rin cause yan of pag buwan na lahat ng kandyan. Kasi 7 kilometers yata tinatapusan sa Zambales. 7 kilometers pa yung tatapusin. So hindi pa pala tapos ng dire-diretso. Oo, hindi pa possible na papuntang Zambales. Tagos na ng Zambales po ito, no? Oo, Santa Cruz, Okay. Zambales. Ayun. Kaya pala may mga na-aksidente dahil po may mga road sign na hindi pa siguro tapos. So ayun guys, okay lang yun. Para sa ating safety naman yun. Maganda ang kanilang manging ibinabang cross na Pinapayagan lang dyan, mga tree planting activity tsaka clearing. Mas maganda rin po talaga yun sir kasi siyempre sa ating safety sa ating mga kababayan, ano. Punta lang ako dyan sa mga Siguro kailan pa po mag-i-start na buksan siguro yan, loobin? wala pa. Kasi pag nagawa pa yan, i-check pa ng lahat. Signages. May mga signage pa, no? Kumbaga parang napaaga Kasi din mga ilaw. Kasi hindi naman madaanan yan pag wala ang ilaw sa gabi. Oo. Kasi bundok rin yan. Yun, so ayun guys, ginabi na tayo, inabot tayo ng gabi. Kaya ayun, subukan natin pasukin itong sikat na tulay San Juanico Bridge. Ito yung sikat na tulay na San Juanico Bridge dito. Ayun, ganda, sarap maglakad dito. Kabila palay, tapos ito kaliit pa ng palay. So kapi-kapi yun. Pasok dito sa San Juanico Bridge. Pasok tayo dito sa hello po, magandang gabi po. Tuloy po ka, welcome to San Juanico Bridge. So ayun guys, tuloy-tuloy lang, tuloy-salubong yung tao. Pwede naman tayo magsalubong pala dito. Ay. Traffic na. Dahan-dahan ka, mamaya magkamali ka maulit. Naglalakad ka. Buti walang tubig dyan. Hindi sinapit tayo. Ano? Kaya pa ba kaya yan? Nagbubuhat na sila ng mga mayroong may mga pala, upuan gamit na inililipat. Sila pa rin yan. Wala, Yung video, lalakad tayo ng ilang 200 meters na lakatan mula dun sa highway dun sa magandang lugar. Maganda.
selfie muna tayo dito sa magandang view. Hindi matatawarang ganda ng view dito. Siguro lalo doon sa taas na yun. Kaya lang nakakatakot talaga pagka may mga wala pang guard. Road widening. Ang ganda ng araw na ito. Kaya ito na naman ang ating panibagong vlog. So ayun guys, shout out sa ating lahat. Hanggang dito na muna tayo. So hindi tayo pinala pumasok sa Dang Kalikasan gawa ng maraming na aksidente. So hanggang dito na lang, tinatapos ko na lang po ang ating panibagong video. So nakakalungkot, hindi tayo nakapasok. Shout out ko na lang po sa inyo lahat. Salamat po kung napustuhan nyo po ang ating panibagong video 2023 edition. Mag-subscribe, like and share kung nagustuhan nyo po. At i-follow nyo na rin po ako sa Facebook page ng ating vlog, Joseph Velasquez Vlog.